Ito, gawa rin ng mga bagogyo. Ito, Bisaya. Yung iba, ano, Gulf ko. Hindi na kayo. Wala na. Hindi nga binibenta eh. Gusto ko nga yun eh. Ano to? Napaka-rare na makakuha ng mga brass bell. Napaka-rare na yan. Ang taboy kasi naman. Kahit yun, di ba kuya? Kahit Sa nasa bracelet mo. bracelet mo. Lahat. Ito sa akin kung isa na to. Dinisplay ko lang para makita ng mga dadaan kung ano yung history natin, hindi lang sa Luzon. Meron din tayo din sa Mindanao. Kumbaga dito kilala natin si Bangkod eh. Yun, national ano natin yun, artist na. Ito sa akin tong isa, hindi ko lang masuot kasi ito pang regalo ko sa tropa. Kaya ko lang siya din i-display. Tropa. Ito po magkano? Sa ganyan nung 1.5 naman isa. Turo na yung pin. Bandera mo. Ano ka man yung makita maakin at ang gumas mo nandi eh. Ito ba yung isa? Uwan. Ay nanidyo yung mga di eh. Mahilig. Hindi ko tiko aja yung goy. Uwan di kwanti ko gatangan na di. Ito di ka babal niya kabil mo ate tiko aja ka bawat di manubela. Ay na. Manubela. Sa ano? Ano biya tulugan na tamay ko biya ka sa. Sa dumagat. Nagnangis sa day ano? Dumagat. Ito ni kung Nakapagsat ko ng ganyan pag nakapatay. Ay, naku. convert mo. Pero okay lang din man po kasi patay na yung culture ng ano, tradition ng mga ipagawa ng kahit ng mga dumagat yun. Bumili ka ng ganyan. Hindi na kayo surfboard, ma'am. May mga surfboard akong mga ganda, Carabao Bonds, tsaka Hoy. Mga rare yan, ma'am. Ano naman yan ba? Yung mga Necklace po. Yung gemstone po may mga Sister, ang ganda oh. Ayan, surfboard. Kinuha mo yung sa akin eh.